Meron po kaming ihaw-ihaw, inihaw na hito, inihaw na bangos, tsaka inihaw na tilapia. Tapos po, meron din po kaming karinderya na ang niluluto po namin more than 20 menu. So, araw-araw meron po kaming sisig, tokwat baboy, binagoongan, adobong atay balong-balunan, kalderetang pork, kalderetang bibe. Meron din po kaming dinuguan, lechon kawali, lechon paksiw, pakbet, chapsuy, chicken fillet, yung okoy namin, fried chicken, Shanghai, yun isa pa pala sa bestseller namin. Ang laging feedback namin dito sa mga customer, bukod sa mura na daw, marami pa yung takal namin. Tapos, yun nga, siguro kaya laging bestseller yung sisig, chicken fillet, Shanghai. Bukod sa mura, masarap. Kung sa ihaw po namin, everyday, fresh yung mga isda. Tapos nakikita nila na buhay talaga. Meron po kaming fish pan. Nakikita nila na buhay yung mga niluluto namin. Tilapia, bangus at saka hito. Tapos po, dun sa menu namin, hindi kami gumagamit ng frozen na karne. Laging fresh meat yung ginagamit namin. Tsaka yun daw, mura. Tsaka masarap. Marami. Yun ang lagi sinasabi. Yun talaga, yung sinasabi nila. Talagang the best daw, basta sa mga lutong ulam, ang Kapampangan. Ako po si Aida Pabalan. Kami po yung owner ng Artem and Aida Ihaw-Ihaw. Kami po ay nagpapasalamat sa mga regular tsaka loyal customer namin. 22 years na po kami sa business na to. May time na mahina, pero hindi po kami tatagal ng 22 years sa business kung hindi dahil dun sa mga loyal customer namin. So maraming salamat po. Ako si Nel Dizon, may-ari ng Dizon Bulaluan. Kami pagtitinda, naka-21 years na kami dito sa Daw Plaza. Wala sa simula, bulalo yung talagang tinatangkilik ng tao dito. Ang mga suki namin dito, alas call center, kasi yung tatrabaho paggabi, pag uwi na madaling araw, medyo gutom yan, tsaka puyat. So pag nakahigop ng sabaw na mainit yan, nawawala yung antok. Medyo gumagaan yung pakiramdam. Kaya siguro naabot kami ng ganitong kahabang panahon.
Sa Bulalo, ano po yung mga Marami. May lechong kawali, tapos may kalderetang baka, tsaka iba-ibang klase po. Dahil kasi usually everyday, tinitignan ko kasi kung ano yung medyo gusto ng tao. Pero yung bulalo, yung lechong kawali, tsaka yung kalderetang baka, everyday meron ganun. Kasi marami talaga akong bumibili na ganun ang hinahanap. Ang sa kanya, hindi naman kailangan maraming ingredient asin lang at saka sausawan lang. Baga siguro, ano na lang yun, nasa dasal na lang yun. Sana magustuhan ng tao yung produkto mo, ganun lang. Dito kami sa Davao Plaza, sa Barangay Davao, Malacat City. Salamat sa lahat ng mga tumangkilik sa paninda namin at sa lahat ng mga hindi pa nakatry. Sana pumasyal kayo dito. From 5 a.m. to 4 p.m. Monday to Saturday para matikman nyo yung produkto namin. Manyamang Kenny. Ako si Wilfredo Soriano. Ang Shelly, yun ang pangalan ng asawa ko. Silang nag-umpisa 1916, tsaka yung biyanan ko. Ang ano namin kasi noong umpisa, ang pinakano namin yung bulalo. Pero kalabaw, hindi baka. Yun ang pinakano namin kasi hindi kami nagbebetsin. Kasi yung bulalo, pinakukuluan namin pati yung buto. Tsaka buto ng baka. Nilalagyan namin buto ng baka para lalabas yung utak ng yung baka. ano pong bestseller ng sales? Actually, lahat kasi yung mga, minsan pag panahon ng Kamaro, yung Ararawan, gano'n. Pero yung karamihan, mga balikbayan lang mga kumakain nun. Kasi mga bata ko, hindi masyadong alam nun. Karamihan yan, yung mga kabomelet, gano'n. Minsan nag-riliano kami ng talong, kariliano ng palaya, kariliano ng bangos, gano'n. Tsaka yung mga kaldereta namin. Yung kaldereta namin dito talagang baka. Wala dito walang frozen. Hindi kami gumagamit ng frozen, puro fresh. At saka yung isda namin, wala kami, yung freezer namin, wala laman na isda. Araw-araw namamalagi kami. Ano po siguro na magtupagin po dito? Una sa lahat, kailangan naka-pro supervision. At saka maging tapat ka sa customer. Walang shortcut. Huwag mo lokohin ang customer mo. Kasi ng iba, pag medyo maasenso na, medyo lumalakas na, medyo pinababayan ng customers. Kaya sabi ko, hindi. Kaya ako dito, hindi ako nakaupo. Hindi ako nag-ano. Lahat ng mga mahilig sa pagkain, lutong Kapampangan, mga original lutong Kapampangan, kinukumbida kami pumapamasyal dito para matikman naman ninyo yung pagkain namin. Ito walang shortcut, wala yung mga cube-cube ganon. Kung bayabas. Kung tama rin, yung tama rin ganon. Hindi kami gumagamit ng yung mga special na ano. Tsaka puro fresh, walang frozen. Matatagpuan nyo ang sales karinderya sa Angeles City, Barangay Kutkut. Ito ang sa tabi ng flyover ng Barangay Kutkut. Sa harapan na mismo ng Holy Family Academy High School, Angeles City. At meron din kami sa San Fernando, makikita ninyo sa Las Boulevard.